Hala, my God. Ayan. Mag-ano muna tayo, thumbnail. Charot. Guys, welcome back to my YouTube channel. This is Hangal Girl, ang iyong hangal sa kabukiran, sa mga basakan o sa mga kakahuyan. So, ngayon lang ako nakapag nice intro, nakapag maayos na intro ulit kasi yung mga previous videos ko, biglaan yung mga laag din maulaw man ko mag intro. Dapat ang vlogger dili na unta maulaw. Charot. So, welcome back to my YouTube channel. So, if di pa kayo nakasubscribe, please subscribe and click the notification bell para friends tayo. Charot. So, kayon guys, ngayon ay Sunday. At Sunday lang ako makapag-vlog dahil walang trabaho. You know na, para sa ekonomiya. Charot. So, pupunta kami ngayon sa Dipolog City. Tapos, ang plano ko mamaya, magmukbang na lang ako ng shrimp. Pero hindi siya shrimp. Isa nasangit ako mas. Lobster? Lobster ba yung malaki na shrimp? Or prawns? Ay, prawns. Basta shrimp siya. Dayon, kinuha to siya sa ilog. Sa lawa. Ano bang tawag? Basta sa ilog. Basta sa suba. Kinuha to siya. Isa kabuk. Dako kayo guys. So, nilagyan ng gata ng aking sinta. Niluto niya, nilagyan ng gata. So, bala kong magmukbang dahil wala akong ma-video. So, ngayon, pasensya na kasi naglakad ako habang nagsasalita. You know na. So yan guys. See you later, alligator. Samahan nyo na ako. Mamaya na ako you know na. So, bye for now. Hi guys, I'm back. Nauli na ko. Gikan kog mall, nauli na ko. Kay wala na ko nag-video kay nagkabalo ka mag-music anang mall din CPR pa ta. So, nandito na ulit ako sa bukid. So ngayon, sabi ko nga magmukbang ako ng lobster. Ambot lobster ba tawag basta dako man siya. Ilang tawag kay ninyo guys. Siya guys, ginataang shrimp, di ba? Malaki siya. Sobrang laki niya. Ayan oh. So lobster ba tawag nito? Blue man to guys. Tapos naluto, naging red. Ganito yung mga galamay niya. So simple lang pagkaluto yan. Naglagyan lang ng gata. Tapos ganyan niya. Tapos may rice. So ayun guys. Na ako diri sa kamanggahan. Nako sila sa guys. Nilagay na natin sa ating plato ang shrimp. Dako kay siya guys. Diba? Very big nga. Kuha lang to sa ilog. Gisarap. O diba ang very big ang lobster. Lobster na siguro yan no? Yan. Tapos yung sabaw niya, yung mga galamay niya, ganito kalaki. So, mahal naman to sa merkado, di ba guys? Hindi na kami maka-afford ng ganito. Kaya, mabuti na lang. Masipag ang pamangkin. Minigay, kinuha ni Jubin. So, let's eat guys. Kainin natin. Alas 3 na ng hapon ngayon. Oh, hi guys! Hala, my God! Ayan. Mag-ano muna tayo, thumbnail. Charot. So, kain na tayo guys. Ito. Napakalaki niya. My God! So, kain na tayo guys. Nagpicture-picture pa ako. So, tanggalin na natin yung ulo. Uy! Tingnan nyo yung niya, laman. Oh, grabe, oh. Ayan. Asan bang kamera? Oy, giatay. Oh. So, ang ulo, hindi ko kayang kainin. So, bigay ko to sa naghuli. So, ito lang kainin ko, guys. Tapos, yung bawing. Tapos,
syempre, magsabaw tayo. Hala. Magsabaw tayo. Mga unta, oy. Mo dyan isudan sa mong bukid. Kami na sabaw eh. Para oh. Uy, baga lang kay siya kuan. Baga kay siya og wow. Yun ba nag-ano ba saan? Kana bang mag ASMR ng mga Koreano ba? Grabe kay sila. Ang ganda ng kanilang mga mahal magul kayo nga. Mga premier ang klase man ang mga lobster good. Ani binisaya ra ni. Nasa laag mo ning lobster dire. Ambot lobster ba ni? Correct me if I'm wrong. Charot! Charot tipol. Ay, saw-sawan. Napaday bulad. Ulo sa bulad. Sobrang juicy niya. Sabaw ulit. Shout out sa manok. Wala na ko katingog guys. Ang manok na nagtingog-tingog, wala na ko katingog sa kalami. Ipakita po na ko eh, basta nakainin mo. Ang luto. Ang sabaw. Ug paliton ni, di yun ni kapalitin ani. Mahal man kay ni. Palit na lang namog tuloy. Palit na lang isdang tuloy. Salamat dahil ni Maloy mo. Daw ni nakakuha. Nagkuhang jubin. Alam mo ni iyang kuan o galamay. Wow. Grabe. Dali ko gunting be. Kayang galamay lami kayo. Tanggal ipin. Ay, may paa pa pala sa manok, guys. Teng-teng. Lemongrass. Ito talaga ang main ingredients. Charot! Muna makahumot sa atong mga buhay-buhay. Charot. Muna nagdalaglamas sa atong kinabuhi. Charot! Charis. Saan na ako ni pag-insit ay man ko dali gunting. Ay kay giate gipangit pa jud ko kamigas. May gunting pangit na lang. Ay ana una din siya guys. Wow, muna siya katong pareha siya kuan sa crabs. Malugti pa man atong hilang nga ngipon ani. Birahon na dahil ni Kuno guys. Wow, yun si oh. Oh, Dora. Asan camera? Camera. Lamay. Kaya kung ganahan, kanina yung mga galamay.
Yang pa ako. Grabe po ni manok. Oy, basta po mag-vlog. Ay, hapagin po siya mag-atul-atul. Kuan. Wala siya, guys. Huwag yun, tanggal yun akong hilang ng ngipon, ani. Iku, kabalo mo kaon ng mga inani. Kaya talagsaon, beta makakaon. Talagsaon, ba ako makakaog mga seafoods. Dili sa mong bukid. Malara. Yan. Ayan. O, see? Ano guys, ubos na. Napaisa kapalak. Waman po taong ko ninyo tagay gunting. Oy. Guys, after 48 years, sabaw na lang. Aray. Urot na! Thank you. So, mag-tiktok pa ko kay... Hindot maning mag-tiktok ta. Charot. Mag-tiktok ko atong kuan ba? Para nang taste like... Gulaman na green! And I'm going to taste it. What's taste like? Milk. Ah! Creamy. Ah! And credit! Delicious. Ah! And taste pa. Tasteful. Ah! So, yan lang guys ang aking video for today. Yun lang yung pag-kain ko lang na ng ano. Basta ninuod to lang yung ko. So, maurag yun na akong video. So, nagpalayo ko kayo nag-TV dito din. You know na. Strict to kay si Whitey. So, mora to guys. Thank you for watching. This is Hangal Girl. Ang yung hangal sa kabukiran. Please subscribe my channel. Hangal Girl. And click the notification bell para updated. So, updated. Updated sa lahat ng kahangalan. Dahil guys, i-click ang notification kay mag-comment below para mabalikan ko kayo. You know na. And that's all. Thank you. And see you on the end. Napoy nagsigpanawag na ko kay naalagi hawaan. Wait lang sa. So bye for now guys. Take care and God bless everyone. 君の虜になってしまえばきっと